diyan na yun. Yang may altar ko? Ganyan na, mulai lang. Abot ang istoryon rin, oh. Ang misturyon. Pero, abot ang istoryon. Oh. Magkabalong yung pilit na diya. Ay, pilit ra na diha. Wala isa kasakong bugas. Ay, na. Hatag biya na sa kuan, kwartag bugas. Atawat kung na, no? Alam, mali mo na mga hatag sunod. Ano na ito man? Saga, nakapidyo mo. Kapidyo mo. Ano? Ibig na tama na, no? Noon ba? Kato nanawag, igsoon, buto ni mo. Hindi ka nga Manila sila. Ano ba ito Tagalog? Bundog na Tagalog. Ato pa sa Manila, ito na Ikatulo na nga pag-finish, ma'am. Ikatulo na na. Tama na ng tulo. Ito. Kasi tinod pangalan mo na eh. Minerva. Ha? Minerva. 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 Rodolfa. Ha? Rodolfa. Ah, Rodolfa. Rodolfa? Oh, maglaki. Rodolfo man to. Ah, Ang laki. mura gani. Naigo, iyang istoryahan. Yan ang sunod. Making mapan, dala pa na naman siya dito. Magkasipit mo, no? Huwag ka sabay dito. Doro ang puno. Labi naman, no? Rabina, wala ka ba sa gym? Bigsulod mi sa Rabina, pag mayroong kanto, na naninda gulay. Ya, may purok sa atbang, diha ba? May tindahan. Nasa dito. Ari mo, ganun ba? Dato, 22 kung ato dito. 22. Saka pa 22. Ano sa ron? Saan maron? Nami pag mintig. City maron. Booking mo mo, ha? Booking, manggod siya. Huwag ka na book. Hindi ka mahilo. Nalago ni customer. Tawag lang mo, wa pa 22. Napa-schedule mo. Hindi nga, i-book na lang ni Daan. Limang daw. Oo. Ang desisyon, Victoria. Pindi. Nawag lang mo sa Tawagi lang ko kung moadto ba magbalay anang pitsaha or Ang service. ani ana lang ko mo ana ba. mawag lang mo sa video, no?